Um, when I was doing my master's studies, I had this classmate, si Eve, and I didn't know they were best friends with Jennifer, and one time dinala ni Eve si Jennifer sa university sa MSU IIT, Okay. and then pinakilala, and then I found her to be charming. Nakita ko na kasi siya dati, Okay. nung ano pa lang. So, nung first time ko siyang nakita, sweet siya na tao. Kasi, sabihin ko, cute siya. Okay. Tapos, akala ko kasi ano siya, yung bata siya, mas bata pa siya sa akin. College ako noon, tapos akala ko high school pa lang siya. Ganon. Kasi sobrang cute niya, tapos payat siya, tapos yun. Pero hindi ko siya first boyfriend. Okay. Kasi hindi naman natin alam, di ba, na ay, ganun pala yung ugali nito. Tapos, pero nung naging kami na, parang, parang gustong siya na yung maging forever ko. Minsan, sa sobrang trabaho niya, sa sobrang busy niya sa trabaho, lalo na pag may mga deadline siyang, tapos, parang nakafocus lang talaga siya sa computer niya, sa work niya, tapos, iniintindi ko naman siya. Kasi alam ko naman yung work niya, yung type ng work niya. Kaya, okay lang naman. Minsan, syempre, naghanap tayo na, nalalambingin tayo, di ba? Tapos, pero, bumabawi naman siya pag natapos na yung mga inaasikaso niya. So, usually, I really can't help it kasi, let's say, na bit-bit ko rin yung work habit when we were in Japan, na tuloy-tuloy yung trabaho even during the weekends. Kahit pag uwi mo galing sa work, bit-bit mo pa rin yung work, hanggang makatulog na lang yung mga bata. So, hanggang dito, ganun pa rin yung work habit ko. Because I enjoy what I do, but there are instances na nagre-reklamo rin siya na the reason you're working hard is for your family. And so, yung pinapaalalahanan niya rin ako. So, sometimes when I'm free, so we go out, we date, we go see places. I was raised by a strict dad, and para kaming mga sundalo na talagang ganun lang palagi, no? And then, so parang sort of na-instill ko rin yun sa mga anak ko, but as much as we want, no, we want to raise them to be cool children, and us as being cool parents. So we're really very happy sa situation namin that there are times na yung focus lang ako sa trabaho, and she's there to remind me na family first. Kailangan mo lang time for the Ang tatay ko ay isang scientist. Ang tatay ko, isang scientist. Ang daddy ko, isang scientist.
Dahil sa siyensya at teknolohiya, marami mga produkto ang natutuklasan para sa ikabubuti ng pamumuhay ng ating mga mamamayan, mapa-agricultural, industrial, medical at environmental man ang mga ito. At isa nga sa mga nangungunang innovators ang makakasama natin today na mula pa rito sa Philippine Nuclear Research Institute or DOST PNRI. Nakadiskubre lang naman siya ng bagay na pwedeng magamit ng ating mga magsasaka upang mas mapalago pa ang kanilang pananim. At hindi lang yan, nakatuklas din siya ng produktong nagbibigay lunas sa mga sugat. Ano kaya ito? Abangan lahat ng yan dito lang sa DOSTv Science for the People. Dahil sa mga research and development activities, ang mga bagay na may kinalaman sa nuclear science ay nagagawa ng PNRI na safe at kapaki-pakinabang sa tao. Tulad na lamang ng isang siyentipikong makakasama natin today, si Dr. Lucille V. Abad, Scientist 2, Scientific Career System at Chief ng Atomic Research Division ng PNRI. Hi, Dr. Lucille. Hello. Di ba nakita tayo ulit? Oo. Pero syempre ito, dito na sa inyong opisina sa PNRI. Ibang eksena na naman. Oo. Okay. At mas kikilalanin ka pa namin sa pagkakataong ito. Sige. So bago ang lahat, ano po ba ang trabaho niya dito sa PNRI? Unang-una, chief ako ng Atomic Research Division. At the same time, scientist 2 ako under the Civil Service Career System. Gaano ka nakatagal dito, ma'am? Naku po, huwag na natin sabihin ang time, pero medyo more than 30 years na ako dito. More than 30 years. Pero hindi dito na first job niyo? Hindi. Nagtuturo ako previously for 1 year, pero I thought research was good for me. Okay, oo. So, short background lang siguro or information about PNRI. Ano po ba Okay. sa klaw ng PNRI? So actually, yung PNRI, ibig sabihin Philippine Nuclear Research Institute. So, dalawa ang mandate namin. One thing is research, takes care of all the researches on nuclear science technology as well as services. Nagsiservice din tayo ng iba-ibang mga bagay related to nuclear science. At saka yung isang mandate natin ay sa regulatory aspect na yung mga hospitals or industries na gumagamit ng radioisotope, mga ganong tipo, nire-regulate natin. Kasi sabi nga natin, Facilities. pag pinag-usapan talaga nuclear, parang medyo ang dating nakakatakot. Medyo totoo yun. Diba? Oo, yun yung mga concept ng mga tao eh. Oo. Pero dito po sa DOST PNRI, safe naman talaga. Definitely. Kahit nga, usually kasi, kung i-measure mo yan siya ng isang equipment, pag may radioactive yan, titititing nga ganon. Kahit ngayon, pag nag-measure ka ng isang equipment dito or instrument, you will have simply a background radioactive measurement. Para lang yung ibang pang sigurong lugar, mas mataas pa siguro. Oo nga. Pero kayo ma'am, bakit niyo napili maging isang chemist? Okay. History na ito. History So na ito ng ba trabaho. talaga, bata ka pa lang, Hindi. mahilig sa science, gano'n? Hindi. Hindi? Bobo ako eh. Grabe. Kung bobo ka Kaya nga pa, para sa mga estudyante, hindi naman kailangan talagang matalino ka or whatever to become a chemist or a scientist. So, pag-graduate ko ng high school, actually from Cebu City ako eh. So, pag-graduate ako niyan, hindi naman ako naging chemist. Wala akong naisip yun, ano yung chemistry. Kasi isa nga ako, yung chemistry ko naman, hindi naman maganda yung grades ko when I was in high school. Pero I was taking up nursing. Yung uso pa noon, pang-abroad, ngayon. Yung mga tipong mga ganun. Pangarap mo mag-abroad noong time na yun? Oo, yun yung mga iniisip ko at the time. But then, may subject yun sa chemistry. Yung practical chemistry, mga ganun. Aba, nagustuhan ko. Sabi ko, maganda pa itong chemistry. At saka mataas yung grade ko. Wow. Kaya ay, Bobo ka pa na-encourage ko. nun. Bobo pa ako noon. Tumaas ang grade ko nung college ako. Okay. Okay. Kaya, ganon. So therefore, na-encourage ko, ang interesting pala siya kasi para siyang magic. Nung parang nagtitimpla, nag-add ka lang, nag-enjoy ko. So from then onwards, isip ko, mag-shift ako ng course to become a chemist. Nung nag-aaral ka elementary, achiever ka? Or Hindi. hindi talaga? No. Hindi ka mahilig mag-aral? Hindi talaga. Hindi ako mahilig mag-aral. Ma'am? Seryoso, promise. O, diba? May chance. Yung mga para sa mga bata, hindi kailangan kahit kontra nyo yung mga chemistry, mathematics, or whatever, anything related to science, may pag-asa kayo. Nakaka-inspire yun. Grabe. At dito sa PNRI, ano po naging focus ng inyong research and development project? Actually, yung specialization kasi, we call it radiation processing or chemistry. So, the word itself, may radiation.
So, ang radiation chemistry kasi ang dami yung magagawa, like development of materials, like what I'm doing now. Ang latest kasi yung sinasabi natin, carrageenan from plant growth promoter. So, just to explain a bit kung ano ba talaga ito, anong gamit ng radiation dito sa material, when you talk about carrageenan, ano yan siya yung tipong sa Cebuano, we call it guso, an edible seaweed. Yan siya. So, this is a polymer. Ano ba ibig sabihin ng polymer? Kasi pag layman's term, hindi talaga maintindihan yan, ano? So, ang polymer, para siyang i-imagine mo yung kadena na nag-kick in, na para bang kadena, nagdugtong-dugtong. O, ganon. So, ngayon, ang gawa, medyo, ano yun siya, malaking kadena. Imagine nyo lang yan. Pero microscopic ito, hindi nyo nakikita yung kadena. So, ang effect ng radiation, whether cobalt-60 at saka electron beam, pwede din yun, pinuputol-putol niya si kadena into smaller particles. Such that maliit na maliit siya, imagine, galing sa molecular weight, yung size niya na 1 million, naging less than 5,000 na lang siya daltons. Ganon kaliit, such that pag in-spray mo ito sa tanim, tumutubo ang tanim at tumataas yung yield. May epekto siya sa tanim kasi na-absorb siya ng leaves. Pero aside from radiation, may ibang process pa para magawa yon. Chemically, yes. Okay. Pero, ang difference kasi ng chemical processing, hindi niya ma-achieve yung ganon na size kaliit. At the same time, pag gumagamit ka ng chemical, kailangan mo ng acido, kailangan mo ng either basic na ganon, magdagdag ka. So, it's not a clean process. Whereas dito, may carrageenan ka, lagyan mo lang ng tubig, idaan mo sa electron beam or gamma irradiation, wala kang chemicals na idagdag, therefore it's a cleaner, greener process. Oo, pero pag sinabi pang radiation, hindi ba nakakatakot yung delikado? Hindi yun. Lalo kung i-apply mo sa pagkain. Ay, hindi yun delikado. Kasi, like for example, I guess you know something on nagpapa-radiation therapy, di ba? Yung mga may cancer, nagpapa-radiation therapy. Anong ginagawa? Yung tao, ine-expose sa cobalt-60 radiation. Naging radioactive ba ang tao? Hindi, di ba? So, ganun din. Kung ano man ang source yun, ano, like for example, cobalt-60 na gamma or electron beam, parang dinaanan lang ito. Like sunlight, mga ganun din, dinaanan lang siya. So, walang effect doon sa material except yung sinasabi nating pinuputol-putol. Hindi siya naging radioactive. Ayan ha, sobrang nakaka-inspire. Hindi naman pala kailangan na super talino ka kapag pumasok ka sa ganitong propesyon. Sipag at tiyaga lang, pwede na. Puntahan naman natin si Dr. Lucille sa kanyang laboratory at alamin natin ano nga ba itong plant growth promoter na mula sa halamang dagat. So Dr. Lucille, aside from carrageenan, ano-ano pa yung mga researches na nagawa nyo habang nagtatrabaho kayo dito sa PNRI? Okay, so dito sa PNRI, hindi lang tayo radiation kasi kanina in-explain ko sa iyo radiation processing. So meron tayong sinasabing stable isotope technique. Ano naman itong stable isotope technique? Yung, alam mo siguro yung water is made up of H and O, H2O yan. Alam natin na itong H2, hydrogen, alam natin may molecular weight din oxygen 16, pero ang hindi natin alam na meron ding mga radioisotope na stable na hindi radioactive. Yung sinasabi natin, aside from oxygen 16, O18 na ang molecular weight niya ay 18. Pati ang hydrogen, meron tayong, instead of 1 ang molecular weight sa chemistry natin yan, meron tayong 2 na molecular weight, meron din 3. Pero ang 2 stable yan, ibig sabihin hindi radioactive. Ngayon, ginagamit na itong stable isotope technique for determining, say for example, sa hydrology. Ano man ang mga hydrology? Like for example, yung sa groundwater, di ba meron tayong groundwater, how fast is it recharging? Kumbaga, presko ba yung tubig na nandoon o lumang tubig? Kasi iba ang stable isotope ratio niya, yung sinasabi nating H2 na stable over H1 o kaya yung O18 over O16 na kumbaga meron siyang fingerprint na kung presko ba siya o hindi. And just to give you an example, yung Tacloban na Ondoy, di ba yung Ondoy, nagamit natin ito sa Philippine Nuclear Research Institute kasi nalala mo yung, di ba, nagkaroon ng surge. Yes. So sa surge na yon, ang question nun kung ang salt water napunta ba doon sa groundwater. Kumbaga na-contaminate ba yon. So with this stable isotope technique, we were able to say
okay pa ang kanyang groundwater kasi hindi siya na-contaminate ng salt water. So some sort of those researches na for environment purposes. Ayun. So, yun yung iba pang ninyong Yeah. pag-aaral. Oo. Pero ngayon, talaga nag-focus na kayo sa karajinan. Ako yun, kasi yung sa stable isotope technique, ibang grupo naman yun. Parang ganon. May mga kasama kayo doon. Ako hindi ako kasama doon, pero research Dito, lang yun yung research- PNRI. Okay. So, ang karajinan, ma'am, curious talaga karamihan na okay. parang ano ba yung karajinan? Pag naririnig talaga, ano yung term na karajinan? Okay. Yung karajinan, di ba alam natin yung sinasabi ko kanina, guso. Yes. Yung guso na Sa Cebu. edible sa Cebu. Ayan, kinakain yan. So, ang extract na ito ay tinatawag na karajinan. Nabibili na yan dito sa Pilipinas. In fact, we used to be the #1 producer ng karajinan. Ang Tagalog yan, ma'am, ay Gulamang dagat. Gulamang Tama, dagat. gulamang dagat. Ang seaweed. Pero ang extract, karajinan talaga. Yun yung chemical name niya, karajinan. So ngayon, ito nga yun. Extract siya ng gulamang dagat. Oo. Pero saan marami nakikita ang karajinan, ma'am? Actually, marami tayong nagbibenta dito eh. Oo. I mean, Doon sa yun ang Visayas, sinasabi Mindanao. ko. Well, essentially, meron tayong nagbenta sa Cebu, meron din dito sa Maynila. Pero, yun nga, sinasabi ko dati, tayong #1 producer ng karajinan. Kaya lang ngayon, na-overtake na tayo ng in Indonesia. Bad. Oo. Ano ba yun? Nanggaling ba sa atin yun na napunta lang sa kanila? Hindi naman. Hindi naman siguro kasi meron naman din silang mga gusto doon. So, syempre, pag ini-export natin, ibang bansa, ay, pwede pala ito pang-export. So, gawa din sila ng karajinan, nag-extract din. Oo. At saan gamit talaga ang karajinan? Okay. Ang gamit ng karajinan actually is a thickener or a filler. Okay. Kung, well, sa toothpaste, pwede rin yung ilagay doon. Pero marami silang food application as well as animal feeds. So, sa food application, pwede itong sa ice cream as thickener o pwede yun. O kaya, naalala mo yung... Lasa nun? Walang lasa. Wala talaga. Pero naalala mo yung may sinasabi tayong foot-long sausage, akala mo ang laki, maraming meat. In reality, may mga karajinan May mga yun, nasa filler lang filler siya. Kasi para siyang gel type na hindi mo mahalata. So therefore, madali siyang ma-deceive ang mga tao. Kasi transparent yan, tapos nami-mix na halo-halo doon sa meat. So parang karne nga. gelatin. Parang Para ganon. siyang gelatin. Ganon. Okay. Oo. Pero yung inyong pag-aaral tungkol dito, tumagal ng gaano katagal? Matagal ba? O paano yung ginawa ninyong proseso para patunayan talaga na effective ito? Yeah. Actually, ang research talaga, it takes time. It may even take more than 10 years or so bago mo masabi na talagang effective siya o hindi. But for us, itong karajinan, I would say siguro mga 5 years siya. Paano nyo na-discover, ma'am? Unang-una, kasi ang Philippine Nuclear Research Institute is connected with the International Atomic Energy Agency. Masasabi ko, hindi naman talaga tayo tayo ang pinaka-first nito. So, through this agency na IAEA, meron tayong group na within Asia Pacific na nag-aaral tungkol sa mga polymers na ito, karajinan, o kaya kaitosan, o kaya alginate, para pareho lang ito ng structure. So, ito sila, sa kanila, ginagamit nila ang kaitosan at saka alginate, ibang material naman yun, pang plant growth promoter. Then we realized, yun kasi pag researcher ka, ito ang ginamit nila. Ito, marami kaming karajinan. More or less, pareho naman ang structure dito, kaya pwede din siguro ang karajinan. So, kumbaga, nag-a-adapt tayo. Ang sa atin, since marami tayong karajinan, wala tayong kaitosan, wala masyadong alginate, take advantage of our natural resources na meron tayo. Kaya ako, iisip, well, karajinan siguro mas maigi. So, yun yung research and development dito. Final na. Final na siya. Pero Ganon. hindi ba naging mahirap sa inyo yung pagde-develop dito sa Talagang mahirap. research na ito? Talagang mahirap. Yes. Unang-una, kasi sa research din, dapat hindi ka solo. May kasama ka talaga. May kasama ka talaga. In the sense na not only the Philippine Nuclear Research Institute, kasi kami, chemist kami. Pag in-apply mo yan sa agriculture, syempre hindi namin field of specialization na yon. So, ang una talagang research, it was funded by the Department of Science and Technology through PICA-ARD. So, nagpondo sila na siguro, malaki din pondo nila, more than, sa start of the year, siguro mga 5 million for first year, tapos 3 years ito. Meron tayong kasama na taga Field Rice. At the same time, yung talagang pinaka-partner natin dito is NCP's National Crop Protection Center of the UPLB, yan siya, UP Los Baños, na si Dr. Hill Magsino.
Na sila yung, kumbaga, tayo ang nag-develop ng material dito sa PNRI, sila naman yung nag-test sa mga rice field, tapos si field rice naman ang nag-test ng physiological effect niya. Okay. So, bukod sa palay, saan niya pa na-test ito? Actually, ang dami na. Currently, meron tayong research sa mung bean. Mung bean is munggo and peanuts. At saka ganda-ganda talaga ng results. And in fact, ang results niya ay, I would say, more than in fact sa rice ang kanyang yield. Mas maganda siya. Mas maganda, when in terms of the quality talaga, In terms iba? of yield. Okay. Quantity. Yung When you quantity talk about the mismo. quantity, mga ganong tipo. Mas mabilis ba? Hindi O naman same period mabilis. lang din? Same Mas period marami lang din. rin? Like, ang ano niya, let's say for example, normally kasi when you say priming, yung priming ng munggo, Opo. ilang beses mo siya i-harvest. Generally kasi intercrop lang ito, so mga twice lang or 3 times. Pero ang nangyayari, pag nag-spray ka ng Carrageenan plant growth promoter, ang mangyayari sa kanya is para siyang hindi lang 2 to 3 times, pati 4 times and 5 times. And sa 4th at saka 5th times, ang dami-dami pa ring yield niya. So kaya mataas talaga ang yield niya. Okay. Pero halimbawa, dumating yung bagyo. Isa yan advantage. So way back, hindi ko alam kung kailan yun, yung Lando, Yeah. mga 3 or 4 years ago. So that was our first trial na nalaman namin, now, napaka-effective pala itong plant growth promoter na ito. Kasi tinry ito sa Bulacan. Testing lang talaga nagaganon. In-spray siya, hindi pa nag-harvest, nagkataon, bumagsak si Lando, nagkaroon tayo ng typhoon. Nagsisi yung mga farmers kasi yung hindi naman lahat sila nag-try. Kasi yung nag-try, nakatindig pa yung Nakatindig ano pa na. rin. Oo, Okay. matibay pa rin. Whereas yung talagang hindi ni-spray yan ng Carrageenan plant Patay growth, lahat. patay lahat. So, siyempre, nagfo-fall siya dahil kung makikita mo yan, wala lang akong picture ngayon, very strong, sturdy ang kanyang, anong tawag niyan, yung, basta yung stem or whatever. Okay. Napaka-sturdy niya. Okay. Kaya tuloy, even with Lando, hindi siya bumagsak. O yun. Yun talaga. Pwede talaga sa mga farmers yun, ma'am, no? Definitely. Okay. Gamit na gamit yan sa farmers talaga. So, paano natin pinapaabot sa publiko na meron tayong ganitong sistema or technique? So, unang-una, syempre marami tayong mga promotions. Yes. Secondly, through our extension workers, yun na nga sinasabi ko, especially yung si NCPC, sila yung nag-extend ng crop, yung research na ito doon sa mga farmers. But more than anything else, I would just like to mention na meron tayong currently a project of Department of Science and Technology and Department of Agriculture. And in fact, mataas ang funding natin dito. Dati nagbibigay si DOST ng 50 million, tapos another 50 million is coming from the Department of Agriculture so that we can have a multi-location trials na gano'n. Puro trial pa lang, pero wala rin talagang tuloy-tuloy na gumagamit. Mga farmers. Farmers, yun na nga, Yun. kasi kumbaga, kailangan, ang ano kasi nito, in order to promote, they have to try. Hindi pwede mong sasabihin, uy, ang Gamitin ganda niyo ganito, agad." gamitin yung ganon. And in fact, meron tayong technology taker na nito. Nag-start na tayong pang-produce commercially, paunti-unti. Ang sabi talaga ng commercial taker, sabi niya, hindi pwedeng sabi ni DOST, ganito ito daw. Hindi pwedeng ganon. Kung meron kang distributor, meron kang gaganon, ang kailangan talaga, ito, sample ko ito ng plant growth. I-try nyo ito yung prescription. Wala kang sasabihin na maganda siya. So, the product will prove by itself. Pero available na ba ito sa market? Available na ito sa market ngayon. Pero paunti-unti pa lang kasi bago pa lang talaga. In fact, nag-umpisa lang ito siguro signing of the Memorandum of Agreement between PNRI and the company, dalawang companies ito, noong October 2018 pa lang. So, kaya ngayon, unti-unti silang nagpo-produce. Alam ko na commercialize ito sa Iloilo, sa Bicol, sa Mindoro, yun yung mga areas nila na cover. Pero hindi pa rin talaga malawak ang kanyang pag-produce and market dito sa mga areas na ito. Napaka-effective naman pala nitong Carrageenan. Ang alam nating panghalo sa mga pagkain ay pupwede palang makatulong para mas mapalago pa ang mga pananim. Pero hindi lang yan, kasi ang Carrageenan ay maaari rin palang gawing panggamot sa sugat. So, Dr. Lucille, bukod sa plant food supplement, ang Carrageenan po ay pwede rin gamitin for medical purposes. Yes. Okay. Actually, sa ngayon meron tayong dalawang pinag-aralan together with Carrageenan. Like for example, dati-rati meron tayong invention na tinatawag natin polyvinyl pyrrolidone combined with Carrageenan
para maging ano siya, pang wound dressing siya. Tapos recently, meron din tayong combination of materials with carrageenan, naging hemostatic agent din, mga ganong tipo. Okay, pero may mga hospital na ginagawa or ginagamit? Kaya lang Wala talaga pa. siya. Wala talaga. Unfortunately, sayang nga eh. Ganon. Paano Sayang talaga. pamilya Kasi natin? ang Hinihintay hirap natin. dahil alam mo, ang hirap kasi pag meron kang international competitor, say for example, a dressing which is imported from outside, ang hirap kasi alam na, ito kasi kumikita na. And to add something to the company, say for example, ibenta mo ito, nagaganon, mahirap siya. Ganon lang yun. Sayang, ma'am. Kasi di ba parang ito, sarili na ng atin Yes, Di ba? Instead definitely. na kumukuha pa tayo or Oh. nag-i-import Ang tagal na kaya na kaming nag-promote nito, pero ang hirap talagang maka-promote. But this has been tested in several hospitals. At the same time, nakarating na ito sa abroad, pag-testing. It's a very good, especially for bed sore sana. Dahil ito yung usually problema natin, lalo na sa matatanda o bagong operation. This is very good to absorb the exudates coming from the wound para hindi ka magkaroon ng yung bed sores. Oo. So talaga na ako nangihinayang personally, Ako rin, di ba? din, actually. Pero para sa inyo, paano pa makakatulong ang gobyerno at ang publiko para sa implementation ng research na ito? Although, syempre ito, matagal na itong research ng PVP, carrageenan, Yes. pang bed sores or pang wound dressing. Yes. Itang pwedeng, we still have to continue developing it. Say for example, kasi itong wound dressing, pwede mo naman siyang lagyan ng natural extracts of plants. Say for example, mga antibiotic na natural, hindi yung gamot na yun, na pwede na siyang within, meron na siyang natural extract na antibiotic properties. Pwede pa rin natin i-further develop, which would have greater efficacy, I think. Ganon lang. But we need this time, we need to partner with other agencies. Yun yatang kailangan Hindi ka dapat mag-research ng sarili mo, especially when it's medical use, kasi ang hirap makabenta. So therefore, we need to partner with certain private companies na talagang nagbibenta na kung ano-ano para after developing this technology, benta na kaagad kasi may partner na tayo. So ngayon, Dr. Lucille, meron pa ba kayong mga upcoming or mga recent researches pa? So, sa ngayon, meron kami din. It's not carrageenan anymore, but yung tinatawag nating super water absorbents. Super water. Super water absorbents. Siguro napansin niyo kung minsan yung sa bahay, meron silang mga gel na binibenta na sinasabing waterless, tapos gel lang yun, tapos may halaman. So, purpose naman natin dito, hindi pang beauty, ornamentals dito sa bahay, kundi it's really for the farmers also. Kasi ang uso ngayon, let's say for example, tomatoes, dati kasi seed ang tinatanim dito, di ba, sa field. But this time, ngayon, yung plantlet na, kumbaga, bibilhin mo yan as plantlet kasi mas malaki ang chance. Hindi, may plantlet, may bunga, talagang may tanim na siya na maliit. Kasi plantlet nga. Mas madali kasi siyang itanim at saka sigurado ka na mataas ang chance of survival kasi tanim na siya. So, kumbaga, ang ginagawa namin, say for example, itong super water absorbent, yun yung iniisip pa namin, na maglagay kayo ng seed, mag-grow na siya, tapos hindi mo na kailangan tutubigan kasi, let's say for example, it can swell 200 times. So, kumbaga, meron kang 1 gram yan, maging 200 grams. Sayang, wala akong ipapakita dito. Kung makikita mo ang laki-laki niya with water, and hopefully, maglagay na rin kami ng nutrients by itself para mag-grow na siya. So, yun na yung isang commercial value. Other than that, pwede din kasi, especially doon sa drought areas, so, pwede kang maglagay ng super water absorbent, may tubig na, kasi gel siya na maraming tubig, na kumbaga, ibabaon mo siya sa soil together with the plant. Pag-grow niya, hindi mo kailangan ng tubigan always. Kasi siguro, it may take once a week, instead of every day or every 2 days, nagaganon. So, ang survival rate niya, especially pag maliit pa, mas mataas siya. Walang irrigation, okay yun. Oo, pwede yun. Mga ganong tipo. Very nice. So, babalikan ko Yeah, namin yes. mga Mag-successful na kami. Yes. Yeah. Pero yun na nga, ang ano kasi, i-advertise ko na ngayon ang ginagawa ng Department of Science Tech, especially when we make project proposals, ang hiningi talaga nila, sinong partner nyo dito? So right now, meron na kaming iniisip na makipag-memorandum agreement with a private company na talagang meron siyang commercial, talaga nagbibenta ng mga halaman, mga ganon,
para pag successful, diretso na sa kanya. Meron na talagang taga-apply nito commercially. So yun yung si DOST ngayon na ang hirap nga makapropose pero ganun talaga ang buhay. Kung gusto mo para kay Juan, talagang dapat ipursige ka. At the same time, dapat ibenta mo talaga ito kay Juan. Tama, oo nga. Ayan, so Dr. Lucille, talagang, alam mo yun, ako na-inspire. Kasi una sabi nyo nga, hindi naman kayo mahilig mag-aral before, nung kabataan ninyo. Yes. Pero ngayon, nakita namin kung gaano kayo katagumpay as a scientist, di ba? Yes. So, paano may inspire naman yung mga kabataan ngayon na So, i-pursue yung kanilang career sa Yeah. science field? Oo, talagang dapat lang marami tayong scientists. Kasi if you look at it, doon sa United States, Japan, Singapore, gano'n, paano ba sila naging successful? It's through science and technology. Kaya lang dito sa Pilipinas, ang medyo na-develop ng maigi natin is arts, dances, mga gano'n. Konti lang ang scientists natin. And in fact, di ba sinasabi ko, mga scientists, ako one of those scientists, career scientists, biro mo sa buong Pilipinas, 140 lang kami more or less active scientists. So kulang na kulang para sa mga kabataan, I hope you will pursue this a career related to science. Maski not necessarily chemists, biologists, physicists, mga ganon. Huwag kayo matakot kasi yun nga, sinasabi ko kanina, bulak-bulak mo noon. Siguro nga, sabi ko, kung malala ko sa elementary, may mga pula ako grado. So, hindi yun rason na sasabihin nyo na hindi ako pwede dahil hindi ako good sa math, hindi ako good sa science. Hindi yun. Ako ay yung example kasi hindi ako ganon katalino. I'm just an ordinary citizen, average ang intelligence. But then, I pursued this career na naging chemist ko at naging scientist. At may panahon pa. May panahon pa. Ano yung mensahe po, ma'am, doon sa ating mga taga-subaybay? Okay. So, yun yung message ko sa mga mga bata, mga estudyante, pero meron din akong message sa mga common tao, Huwag kayong matakot pag sinasabi nating nuclear science and technology. Walang kinakatakot niya. In fact, yung sinasabi ko nga, ang daming good sides na pwede nating gamitin doon sa nuclear science technology research. Pumunta kayo dito sa PNRI, makikita niyo ang dami-dami naming research which is good for one. DOSTv would like to thank Filipino Creazione de Mano Incorporated. Visit their showroom at ground floor lobby, PSMBFI Building, 318 Santolan Road, West Crames, San Juan City. SciTev, the world's leading source of reliable and authoritative news, views, and analysis on information about science and technology for global development. Visit their website at www.scidev.net. Maraming Pilipino ang tiyak na makikinabang sa mga research and development ng ating siyentipikong si Dr. Lucille Abad. Dahil sa mga ekspertong tulad niya, ang mga bagay sa kapaligiran ay nabibigyan pa niya ng kapakinabangan. Ako po si Jel Miranda at ito po ang nag-iisang daily science TV show ng Pilipinas. Ito ang DOSTv Science for the People.